masinsadong syudad. Marami ang mga oportunidad. Tila nagmamadali ang lahat. Nais na makamit ang pag-unlad. Buhay Metro. Tatalakay sa napapanahong issue, usaping pangtahanan, latest fashions, at mga tips mula sa mga eksperto. At narito na ang kagiliw-giliw nating kasama, Aida Gonzalez. Buhay Metro. Ito na. Ito na. Train your mind to see the good in every situation. Isa pong mapagpalang hapon sa inyong lahat. Ang init sa labas. Welcome po sa isa na namang edisyon ng programang maghahatid po sa inyo ng inspirasyon sa halip na alta presyon. Buhay Metro, Thursday edition po tayo ngayon. Ako si Aida Gonzalez, ang dati po nagbibigay sa inyo ng gabay sa mga dinadaanan nyo sa lupa. Pero ngayon, ginagabayan na po kayo kasama ang buong team ng Buhay Metro sa mga dadaanan po nating pare-pareho patungo sa langit. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Tara na pong matulog. Hindi ha, tara na po, sabay-sabay tayong maglakbay. Enjoy po natin ang paglalakbay na yan. Paano ma-enjoy ang paglalakbay na yan? Kahit mainit, maraming suliranin. Ipamaneho po natin kay Jesus ang ating buhay. Siya po ang gawin nating piloto. At kung yan po ang ating makakagawian, ako wala pong duda, 100% isa pong buhay na kaaya-aya, mapayapa. At hindi po natin may imagine sa ganda na destinasyon ng ating mararating kahit na umulan. Kahit na, andyan pa rin si COVID-19. At bago po ang ating Thursday edition ng Buhay Metro, ito po muna ang ating opening prayer. Father God, thank you. Thank you po sa araw na ito ng Thursday. Salamat po sa inyong nananatiling kabutihan, Panginoon, para sa aming lahat. Salamat din po sa inyong nananatiling katapatan sa bawat isa sa amin. Thank you dahil patuloy mo pong ginagamit, pinalalawak ang programang Buhay Metro dito po sa DWIZ upang maging daluyan ng mga kapakipakinabang na impormasyon, kaalaman, inspirasyon na kailangan po ng bawat isang nakikinig, lalo na po sa panahon na ito na nasa ilalim pa rin kami ng pandemya, Panginoon. Lord, gabayan mo po kami ngayong hapon na ito. Bigyan mo po kami ng sapat na wisdom ni Doc Carrie Legaspi at nang sa gayon ng amin pong mai-share na mga kaalaman ay magdulot ng kamalayan para po sa aming mga tagapakinig. At anuman po ang kanilang mga mapapakinggan ngayong hapon, ito po ay gamitin nila sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ito po ang aming samot dalangin, Panginoon. Tinataas sa iyo in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Oh, thank you, Jay. Pinatay mo. Hirap talaga maghabol. Anyway, naku, mainit po ba dyan sa inyo sa labas? Dito rin sa amin mainit. Oo. Di ba pwede umulan ng yelo? Ganun eh. Anyway, kamusta po kayo? Ano bang ginagawa nyo ngayon? Ako, baka nagbabala kayo matulog ha. Huwag nyo akong tulugan. Samahan niyo po ako sa isang oras na naman edisyon ng ating programa. At today, syempre dahil Thursday, ang ating teammate ay si Doc Carrie Legaspi. At ang kanya mga ibabahagi sa atin mamaya ay mga bagong kaalaman sa larangan po ng dermatology. At hopefully makakuha din tayo sa kanya ng COVID update. Pero bago po ang mga discussion na yan, at bago kayo tuluyan nyo akong tulugan, hindi, alam ko hindi nyo ako tutulugan dahil gustong-gusto ninyo na ma-inspire ngayong hapon na to. Gustong-gusto ninyo na makarinig ng salita ng Diyos para maging kalakasan, lalo na kung may mga kanya-kanya tayong pinagdadaanan sa mga panahon na ito. Kaya, eto na. Food for the soul. Mga natatanging paalala at gabay ng may kapal. Food for the soul. Ang sabi po sa Hebrews chapter 10 verse 24 to 25. Yan, buuin natin para lalo nyong mag-gets. At syempre pag nag-gets nyo yan, sigurado i-apply nyo yan sa inyong pang-araw-araw na buhay. Eto po. And let us consider how we may spur one another
on toward love and good deeds, not giving up, meeting together, as some are in the habit of doing, but encouraging one another, and all the more as you see the day approaching. Ito po yan sa Tagalog para lalo nating maunawaan, para ma-apply natin, di ba, sa ating pang-araw-araw na buhay. Ito po, sikapin din nating gisingin, alin, ang damdamin ng bawat isa sa pagmamahal sa kapwa at sa paggawa ng mabuti. Huwag nating kaliligtaan ang pagdalo sa ating mga pagtitipon, gaya ng ginagawa ng ilan. Sa halip, palakasin natin ang loob ng isa't isa, lalo na ngayong nakikita nating malapit na ang araw ng Panginoon. Simple lang naman, di ba po? Siguradong na-gets nyo na yan, no? Gets nyo na yan. Paano ba yan? Paano ba yung life application ng ating binasang pagkaing espiritual? Kung naalala nyo po, di ba, noong pandemya, talagang halos, di ba, yung quarantine, talagang nandun po tayo sa ating mga bahay, halos kayo lang. Yan. Di ba po, halos nga, di ba, nasa bahay tayo, binawalan tayong lumabas. And then, kaya ngayon, di ba, halos ang lahat talagang sabik na sabik lumabas, especially ngayong summer, na 2 summer season ang hindi po tayo nakapagpunta ng beach, hindi nakapag-out of town, hindi nakapag-out of the country. So, miss na miss natin yon. So, ibig sabihin, mahalaga talaga na hindi tayo nasa lunggalang natin, lumalabas tayo. At yun po ang nire-remind sa atin na ating food for the soul. Diba? Naalala nyo, pag worship tayo, magsisimba, sa bahay na lang, diba? Nanonood na lang tayo sa virtual. Pero ngayon, kumbaga, dinala po tayo doon ng situation na yon. Pero, kasi diba, meron pong mensahe yun para sa bawat isa sa atin na hopefully naunawaan po natin at pinag-reflectan po natin yung sitwasyon na yun. And ngayon na nandito na ulit tayo, unti-unti tayong bumabalik sa normal, napakahalaga po na yung ating yung pakikipag-social, di ba, sabi nga, di ba, social being tayo, so kailangan meron tayong relationship, nakikipag-communicate tayo, hindi tayong pwedeng nagmumukmuk lang sa isang kwarto, di ba, sa isang sulok. Kasi, yun po di ba, minsan siguro nakarinig na kayo, minsan may mga kakilala kayo, may mga kaibigan kayo, or kahit mismo yung malapit sa inyo, sa inyong sarili, sa inyong puso na kapatid, or kung sino man kamag-anak, di ba? Minsan nakakarinig tayo na, buti dinalaw mo ko, buti kinausap mo ko, buti, di ba, ganun po So, napakahalaga talaga ng na nakikipag-communicate tayo sa isa't isa. Ngayon nga po, 'di ba, sa mga simbahan, ini-encourage tayo na huwag tayo makontento na virtual na lamang, iba pa rin po yung physical na presensya natin doon sa simbahan kasi malaking bagay na meron tayong nakakausap. So, at yun nga po, 'di ba, who knows, pag meron po tayong mga kakilala na yun pala ang makakagamot sa kanyang kalungkutan sa mga panahon na yun yung may makausap siya. So imagine kung nakausap natin siya doon sa moment na yun, di ba, ang laking tulong po noon sa kanya. So and then yun nga, ngayon din po ini-encourage tayo na wag lang tayong makontento doon sa pagbibigay ng mga material na bagay, kundi yung prayer, yung pangumusta po doon sa ating mga kakilala o yung, di ba, minsan ang sarap makarinig ng kumusta ka na, di ba, minsan marinig lang natin yung salitang yun, kumusta ka naman, ganyan, parang
iba na yung dating. Tama ba ako, Jeric B? Naiintindihan mo ba ako? Sino yung bodyguard mo dyan? Ayan. So, in short, maganda po na nakikisocialize tayo. At yun po mismo ay biblical. Yun po yung gusto ng Lord sa atin na gawin. At especially nga na I'm sure maraming nakakarinig na po sa atin na end times na at marapit nang bumalik si Lord. Narinig nyo na ba yan? So dapat ready po tayo at excited. Iyan. So hopefully yan po ay manatili sa inyong mga puso at isipan. Anong gagawin ninyo? Hindi nyo dapat lang yan pinapasok sa kanang tenga nyo ha. At palalabasin nyo lang sa kaliwa. Dapat simulan na natin bukas yung pakikipag-socialize, pag-encourage na sa isa't isa. Okay, dahil biblical po na sinasabi na malaking bagay ito at napiplease natin ng Lord kapag ginagawa natin ang bagay na ito. Hindi yung hindi naman yung pakikipag-socialize para lang kayo ay maging marites ha. Hindi ganon. Okay? Hindi yon. Wag niyo nang sige na ko, hahaba pa. Anyway, yan po ang ating pagkaing espiritual sa araw na ito ng Thursday at ako po'y babalik mamaya sa aking pagbabalik. Kasama natin si Doc Carrie Legaspi. At ngayon, balikan natin si Aida Gonzalez sa Buhay Metro. 11 days na lamang po at Pasko na. Hindi. At election na. Alam niyo ba yon? O, meron na ba kayong napupusuan? Meron na bang kayong napipili na mga kandidato na magsisilbi sa ating bayan? Ayan, sikreto nyo na lang yan, ha? Kayo po ay nakikinig sa himpilang may todong lakas. DWIZ. At ang inyo pong napapakinggang programa, Buhay Metro Thursday Edition. At ang ating pong teammate ngayong araw na ito ng Thursday, si Doc Carrie Legaspi, ang dermatologist ng bayan. Hi, Doc! Magandang hapon. Kumusta ka po dyan sa Makati? Mainit din ba dyan, Doc? Oo naman. Pilipinas pa rin to. Mainit na mainit din, pero mainit din ang pagpupusyaw ko ng kulay rosas. Para sa ating... Yan ang gusto ko sa iyo eh. Kulay rosas ang buhay. Kulay rosas ang buhay. Ang bukas. Sige, Doc. Oo. Anyway, Anong latest? Ang latest ay pagtalakayin natin po, ano pa kaya ang mga summer skin diseases? Summer skin Kasi, diseases. Oo nga, tayo ay summer buong taon. Pero sa summer, mas mainit kaysa the rest of the year, di ba? Yes. Why? Because the temperature is higher. Our designation ng summer is March up till June. Mm-hmm. So, from March till June, and then after that, we have our rainy season. So, dito walang winter, spring, summer, or fall. We only have wet and dry. Ito yun, Doc, Spring and winter, fall. summer, spring, and fall. Winter, spring, summer, and fall. We only have dry, which is now up to March, up to mid-June, and usually the temperature is 32 to 36. Swerte pa rin tayo. Yeah. Kasi sa mga countries na mga Abu Dhabi, mga Saudi Arabia, umaabot sila ng 50 degrees, 60 degrees, and 80 degrees. Desierto talaga. So, yeah, kung sa atin, we still complain. Well, ugaling natin yan talaga. Mag-complain. Anyway, so moving on, we have several skin diseases that I'd like to talk about. First of all, sa children, whether they be rich or poor, parating natin nakikita yung parang namamaso. When you say namamaso, yung parang may butlig, usually around the mouth. Yes, opo. Then medyo nababasa, and then pumuputok, and yan ang tinatawag na impetigo or namamaso. This is the most common skin disease, bacterial disease in children. And why is it important to know? Mga anong age, Doc, yun ng mga bata na dinadapo ng ganong disease? Less than 5 years old. Yung mga nangiinom ng gatas and then nahuhulog everywhere, and then hindi napupunasan, and then it could involve the other parts of the body. But most of the time, it's around the mouth. And then usually it's those patients. It could also be
sa mga, in an older age group, we would consider like folliculitis. Folliculitis would be inflammation of the hair follicle. So if you begin with namamaso, which is just a bacterial infection in the area of the skin, which is caused by your Staphylococcus aureus. So it's easy to treat. It's just recognition. And then you just have to have topical antibiotics, and sometimes you have to have oral antibiotics depending on the severity. Oo, Doc, ano lang to? Bigla lang tong lumilitaw sa skin, Yes. sa balat ng mga bata kapag summer season, tong namamaso. Kasi with the summer season, with the heat and the moisture, it becomes a good medium for bacteria to grow. And so you have it growing, and then sometimes people are not so educated, so they don't clean the children that well, and so you have the bacteria forming, but it's easy to treat. And then another condition would be your folliculitis. Going deeper, this is in the hair follicle. So it could happen anywhere. It could happen in the beard area. It could happen in the underarms, the kilikili, sa singit, and sa anit. So usually it occurs where the hair grows, dyan nagpo-form ng follicle, folliculitis. Basta may itis means infection of. Basta may itis, dermatitis. So dermatitis, infection of the dermis. Folliculitis. Folliculitis, Okay. infection of the follicle. Appendicitis, infection of the appendix. Yun, trivia yun Basta may itis, it means infection. Okay. So, Or pag may infection, inflammation di ba, Doc, pag sinabi may infection, may lagnat or may kakambal na The lagnat? bacterial overgrowth, yes. Okay. Go ahead. And so you have scabies also. Scabies also happens a lot during the summer. Why? Because that's the time na marami kayong kalaro. Although ngayon since COVID, parati ka maraming kalaro. And then naglilipat-lipat from one kid to another. It usually occurs sa web spaces of your fingers, in between your fingers and toes, and sa mga singit and your groin area and area ng inyong baywang. I have had one patient before who had scabies for many, many years. And the patient thought it was because may nangyayari na nagkaroon siya ng isang incidence ng paghihina. So in other words, na nagsa kabilang bahay ng saglitan lang. So and then nagkaroon siya ng scabies. So guilty siya na akala niya kung ano nangyari. Okay. So Parang it was just scabies. nangampit bahay lang siya? In other words, he had an affair. And then when he had an affair, he got scabies. But because of that, he was so guilty, he had to have it treated. And so for 10 years, hindi niya pinagamot. So akala niya, it was scabies attributed to a sexual encounter. Yes. So ayaw niyang Para akala niya mali age, ganyan. Yeah, yung parang akala niya na parang baka makapasa sa wife, pero hindi niya alam na galis aso lang pala. Pero ang pwede naman niya nakuha sa sa girlfriend or whatever. So you see, it's more of education. That's what I'm trying to say. So for 10 years, nag-suffer yung tao. And then when I found out, tatawa ako na, sabi mo, hindi ganun. So another thing related to scabies is yung kuto. We call this Pediculosis Capitis. And you get that from sexual encounters also. Alin? It's your lice. Kuto. Yung lice. Yung kuto, yung mga lisa, nakukuha din sa? Sexual. Nakukuha? Yeah. Because it resides in the pubic area. Pero, Doc, ba't yung may mga bata na maraming lisa, maraming kuto, wala pa naman? Kasi there's difference of head lice and the lice sa ulo, iba sa lice sa katawan.
Iba yung kuto sa ulo. Iba yung kuto. Versus kuto sa katawan. Yung sa may sex organ, iba. May kuto din po doon? Ganon din ang tsura ng kuto, Doc, sa organ? Ibang tsura, magpinsan sila. Pero ang tawag kung sa kuto sa genitalia, they call it crabs. Yan ang crabs? Crab. Yeah, alimango. Oo. That's the nickname. Oh, I see. Sige. Usually sa mga sexual workers, you really look for that. But the kuto on the head is different from the kuto from sex. Pero yung kuto na yon, Doc, itchy din, ang dinudulot. Itchy din. Okay. Ganon din ang contact because of exposure, lumilipat from one body to another. Oh, I see. Okay. So, what else do we have? We have a lot of fungal infections during the summer. Walang kamatayan. An-an. Oo. Ang an-an ay importante dahil pwede kang akala mo an-an yung pala, ketong pala. So, it's important to have it treated. And having an-an is also an indication for a very low immune system. Because when your immune system is low, all these nosocomial or these opportunistic infections come out. One of which is Pediculosis versicolor, Tinea unguium, Tinea corporis. So all these dermatophyte infections come out when your immune system is low. Doc, yung an-an, sign siya na mahina ang immune system ng isang tao? Yes. Oh. Anytime your immune system is low, all what they call the opportunistic infections come up. So do you treat the opportunistic infections or do you treat the main disease? You treat the main disease. The opportunistic infections will go away once you can treat that later on. So, naalala ko sabi mo nga na parang, meron kang sinabing phrase na parang, yung balat mo, magpapakita nga yun ng kalagayan. Kalagayan ng kalusugan mo, no? Yes. Okay. So your skin is a reflection of your other body organ problems. Like, I have a patient who hindi natatapos ang pangangati. And then, sa pagkukwento sa pasyente, yung pala may kidney problem siya. So, am I going to treat the kidney problem? No, I'm not dermatologist. I'm not a urologist or nephrologist, but you have to make the patient aware that I can only give this medicine, that medicine. But at the end of the day, what counts is for them to keep their creatinine level low, to have good glomerular filtration rate, to have good excretion. So those things, in the end kasi, nag-iiwan ng dumi ng katawan sa balat. And that will be the one to cause the itchiness. I see. Sige, Doc, putulin lang po muna kita dyan sa discussion mo na yan, magbibigay daan lang po muna tayo sa ating station break at ilang mga balita. Okay, Doc? Yes, sure. Okay. Sige po, babalik po kami ni Doc Karen Legaspi. Antabayanan niyo po ang pagpapatuloy ng mga impormasyon na ibinabahagi sa atin ni Doc. Hinggil po sa mga sakit na common or lumilitaw kapag panahon po ng summer o ng tag-init. Okay? So promise, babalik po kami makalipas lang ilang palala. At ngayon, balikan natin si Aida Gonzalez sa Buhay Metro. Nagbabalik po ang programang nagbibigay sa inyo ng inspirasyon sa halip na alta presyon Buhay Metro. O nga pala, no, Doc, nagsimula na rin ang local absentee voting. Oo, yung mga kagaya na dito yung nagbo-broadcast yung mga taga-media, PNP, sino pa ba? Yung hindi nakakaboto at naka-duty kapag panahon ng eleksyon, pwede na bumoto ngayon, no? Yung pala yun. O nga, no? Pag nakaregister ka. Pero pag nakaregister, Doc, kasi kailangan yata nakaregister ka
na ikaw ay isang... Absentee voting. Yun. Doon ang kukunin mo. Ayun. So, ibig Sayang sabihin... din yan. Opo, ayan, yan. So, parang hindi lang, kumbaga talagang nasa election season na tayo dahil, di ba sa abroad, yung mga kababayan natin doon, mga OFWs, ongoing na rin yung pagboto nila, di ba? So, dito rin. And dito sa atin, di ba, ilang araw na lang ba? Ilang araw na lang, Doc? Kulerosas ang buhay. Sabi ni Doc. Sige, Doc. So, going back. Balikan na. Sige na nga, Doc. Balikan na lang natin yung ating discussion. Ano po? Ang pinag-uusapan po natin, no, sa mga ngayon lang po nakapag-tune in, hindi kami nasimulan kanina, yun pong mga skin diseases na talamak or lumilitaw kapag tag-init. At yun po ang binabahagi sa atin ni Doc Kari kung paano siya ititreat at para hindi din tayo maalarma, at least na well-advised tayo kung ano pala yun. Kasi baka mapagaya kayo dun sa isang kinuwento nito kanina. Anyway, sige Doc, balikan po natin yung mga impormasyon na binabahagi niyo po. That's why buong paniwala na namin ni Ms. G that education is ang ating tanging sandata sa paglaban ng mga sakit. Kasi when we are educated and we are well-informed, hindi tayo magkakaroon ng problema. I mean, magkakaroon ng problema pero hindi mga mistakes na medyo nakakatawa kung minsan, di ba? I mean, because in the end, nag-suffer sila because of the maling pag-akala niya na yung kanyang sakit ay nakakahawa. Yung pala, siya ay maluluta sa pagpahid ng cream o pag-inom ng tablet. And so, hindi sila nagtama ng asawa niya ng mga 10 years. Oh my God! Siguro kung pwede niyang ibalik ang ng kahapon, ano? Laki ng... Anyway. Anyway, so... Kaya, sabi mo nga po, napakahalaga ng tayo, yung well-informed at saka yung na-educate po tayo. Sige po. Kasi katulad ng unang pagpasok natin to sa show na to, our aim was for COVID information. Ganun pa man, so now that COVID is medyo in track, in fact, actually, they already started the second booster, so those who are qualified who have at least a 3-month gap from the first booster may already have their second booster. So tuloy-tuloy nagbibigay sa ibang mga areas ng all over. So going back, one of the other common skin diseases ay tinatawag ng bungang araw. Ang bungang araw sa lengua, scientifico, ang tawag dyan ay miliaria. Miliaria? Ito po ay blockage. Miliaria. Parang malaria? Miliaria. No, milia, M-I-L-I-A, ria. So, ito ay nagbablock ng sweat ducts. So, there's so many kinds of miliaria. There's miliaria rubris, there's miliaria profunda, and all that. Basta, all you have to know is that nagbablock ang sweat duct. So, you can see that na yung bata, pawis na pawis, pero hindi lumalabas ang pawis dahil nabara. So, madaling gamutin yan, binibigyan ng topical steroids, and because it's important for you to remove the sweat in your body. And then, during the summer, maraming mga viruses. Hindi lang si COVID ang virus, kundi yung ating suking si tigdas, si measles. Okay, si measles. Apo. So, Doc, wait lang po, ikat ko lang kayo. O nga pala sa atin po, hindi ko na i-announce to, yung phone number ni Maricar, sa clinic mo, kung meron silang, yung mga tagapakinig natin, kung meron po kayong any concern sa inyong balat o di kaya sa inyong buhok, ayan po, pero pwede kayong mag-text kay Maricar sa 0926-186-6540. Ulitin ko po ha, 0926-186-6540. Si Doc Kari po, na tinagurian nating dermatologist ng bayan, siya po ay nagbibigay ng free consultation sa sino man po nating listener na gusto pong magpakonsulta sa kanya para alamin, yun nga,
sabi na nga kanina ni Doc, di ba? Maraming, sabi nga, di ba may kasabihan yun, maraming namamatay sa maling akala. So, mas importante na well-informed tayo, educated, at walang masama naman sa magtanong, di ba? Kung hindi nga tayo sure dun sa problema ng ating balat na meron tayo sa ngayon, di mag-consult tayo sa expert tulad ni Doc. Ayan. Ulitin ko po ang number. Ulitin ko sa mga medyo inantok at na late kumuha ng lapis at papel. Ito po ang number. 0926-186-6540. Ang clinic po ni Doc Kari, ang Total Skincare, nandyan po sa may Pasay Road, Makati. Malapit lamang yon sa EDSA, sa L&R Building. Yan. Okay, Doc, sige po. Ituloy nyo yung pag-educate sa ating mga kababayan. Nabanggit mo na yung tigdas or measles. Go ahead. Ang tigdas, scientific yung lingwahe is rubiola. There is rubella, which is German measles, and you have rubiola, which is your ordinary measles. Rubella, when you have your vaccination, sa mga bata, usually you have your MMR, measles, mumps, and rubella. So your measles is the rubiola, yung mumps, yung beke, di ba? And your rubiola, your rubella is your German measles. So it's different. So either way, it is important that you be vaccinated, although and be aware that usually this occurs more during the summer because usually, again, during the summer is the time that you socialize more, you see more people, and so it's easy to get mahahawa ka sa mga kapitbahay. So you have your rubiola, which is your ordinary measles, and the difference is that you have different symptoms. Magkaiba po ang symptoms. Yes. With rubiola, which is your ordinary measles, usually there is redness of the eye, may sipon, may ubo. Yun yung ordinary. There's a spot across your mouth, and there's a rash after the fever disappears. Pag rubella, yung German measles, usually you have a headache, sore throat, and then the rash begins on the face and spreads and spreads cephalopodally, meaning from the head down to the body. Pag roseola is usually for infants. So these are different diseases, but all occur during the summer. What's important to note is that you just need to bring your child to the doctor at the soonest possible time. Why? Because you see, if you left untreated, it could cause other problems like kidney disease and everything like that. It's easy to treat. You just need to be vigilant. I was talking to a pediatrician isang araw. Sabi niya mahina ang practice. Hindi pa nakaka-recover ang ating taong bayan sa lahat ng naranas sa COVID. Just have to stay, steadfast and believe that things will be better. In general, hindi pa nakaka-recover lahat ng tao. It will take a while. Maybe in the mall you see a lot of people, but are they buying? Yan ang question. Ibig sabihin, Doc, yung mga tao nakafocus pa rin sa COVID. Parang nanineglect nila ngayon. Nanineglect nila ngayon. Yung health. Ano po, Doc? No, ngayon bumabalik ang tao sa mga hospital. Pero sa mga, they're slowly going back. Kasi like yung iba for 2 years, hindi nagpa-check up and all that. But it will take a while. At yung mga... Especially for At yung mga bakuna na nakagawian na binibigay sa atin, lalo na sa mga bata, ito po ba hindi parang din to, na-set aside noong panahon ng COVID talaga? Yes. So ngayon maghahabol. So ngayon kailangan ma-activate po ulit yung kampanya ng gobyerno laban dyan sa...
Okay. Information drive. Opo. Kasi Kasi, remember, sa mga pediatricians, yan ang actually bread and butter nila, bakuna lang. okay. Sa mga Kasi hindi pediatricians. lahat ng bakuna ay libre sa government. We give away oral polio, yung drops. They give away rabies, they give away, but not all the vaccines. It's too expensive. They give away flu vaccine. I don't know if aabot tayo sa point na lahat ibibigay ng government. Sana. Very expensive. Sa isang puntahan ng pamangkin ko for his kid, bali apo ko, may 7,000 to 10,000 every visit Bakuna. sa pediatrician. Oo, para bakunahan. Libre pa yung doktor. Oo. It's just the bakuna. So anyway, chickenpox, going back, so another kind of virus is varicella. Ang yung tinatawag na, what's chickenpox sa Tagalog? What you call that? Bulutong. Bulutong na. Bulutong tubig. Tama ba, Doc? So the problem with the, yes, correct. Okay. The problem with chickenpox, it causes scars. Yes, oo nga Especially po. kung hindi mo inalagaan. Yes. And then it's also, all these infections are by droplet, meaning sa hangin, katulad ni COVID. And although COVID Delta was only 4 days, COVID Omicron was 2 days. But with measles, mumps, rubella, and varicella, it's 14 to 16 days. So matagal bago mo makikita ang sakit. So mas litaw si COVID. That's why they're saying, are we going to the endemic state? When you say we're part of the endemic state, be part of your vaccines every year. Flu vaccine, magiging COVID vaccine, yung pneumonia vaccine every 5 years, varicella vaccine. So are we going to that state? Not yet, pero soon. And then one which is a very relevant skin problem is sunburn. When you are exposed to the sun, there are several degrees of sunburn. There you have the type, your first degree burn, second degree burn, third degree. Your first degree burn is your skin is red. Second degree burns, you have blisters. And then third degree burn is when you have yung parang naging ulcer, and fourth degree burn yung naglapnos na yung balat. So how do you prevent that? Keep the skin clean, moisturize, sun protection, eat healthy, avoid the time of between 10 and 4, stay under the sun, and make sure to use a lot of sunblock. Again, like what we always say, slip on a shirt, slap on sunblock, slap on a hat, seek shade, and slide on sunglasses. So ang ganda nyo na no. Ang ganda nyo na no. Slap on sunscreen, slap on a hat, seek shade, and slide on glasses. Ayan, parang in-imagine nyo na ba sarili nyo. Parang pwede na in short, hanap, pag ginawa nila yon, kuha na kayo ng photographer at mag-post na kayo. It's a TikTok moment. Ayan. Sige, Doc. Meron na lang po tayong 2 minutes para sa ating final na mga information na isi-share. Go ahead po. We have beautiful weather. One of our tourism secretaries once said that it's WOW. It's weather over winter. I don't know which tourism secretary said that before, but I forget already which one. Not it was the one before. Tulfo? No, before her pa. Anyways, the point there is that we should be happy with our weather and make the most out of it. We have so many beaches. We have so many places to go to. And we have so much also to be proud of being Filipino. And that's also why we should exercise our right to vote and vote wisely and choose the right
persons to lead our country. If you are unsure, then pray, and then if you're not sure, pray pa more. It's not a vote because kilala ng kapitbahay mo or kaibigan ng kumari mo, but someone who you think will lead the country to greatness. Yan. So, yan. We have to remember that whatever's happening, there's a lot of challenges and it will never cease to end. Tanggapin po natin that the challenges are there. It's just how we face the challenges every single day. I begin, and I think Ida also begins the day with a prayer. I begin the day by listening to Mass every single day of the year. And I pray and I ask for discernment of what I have to do. Because I believe that kahit ang dami nating problema, we have a role in this world to be here. And my being here, I think, is not an accident. It was something very casual sa amin ni Ida. And somehow, I think, nag-11 months na yata tayo, 10 months. I lose track already, Ida. Na siguro meron tayong konting naidudulot at nakakatulong tayo sa ating mga sambayan ng Pilipino at sa ganon, tuloy-tuloy maunlad at magiging mas malusog ang bawat Pilipino. So, always remember that whatever reason we are put on this earth, that it is only by the Lord's will that we are here. Because you have to always remember that God is good all the time. Maraming salamat po, Doc Kari. Amen. Ayan. Salamat po sa inyong mga ibinahaging impormasyon kaugnay ng mga skin diseases na laganap kapag panahon ng tag-init. At hopefully, maging aware, nagkaroon ng kamalayan ngayon ng ating mga tagapakinig tungkol dito. Again, sa mga gusto pong magpakonsulta kay Doc Kari Legaspi, ang dermatologist ng bayan, libreng consultation. Text po kayo kay Miss Maricar 0926-186-6540. 0926-186-6540. Kailangan mabanggit nyo kung saan nyo napakinggan si Doc Kari. Kapag hindi nyo nabanggit, sorry, walang free consultation. Ayan. Thank you, Doc. Salamat din sa ating nakaagapay sa newsroom, sa social media, sa lahat po na ating mga tagapakinig, Luzon, Visayas at Mindanao, at mga OFW sa nagkalat all over the world. Thank you rin sa taga-engineering, sa transmitter. O yan, si Jam, si Kim. Sino pa nandyan? Go! Siyempre ang ating co-pilot, si Jeric B. Meron ka rin co-pilot dyan, Kinabahan tuloy ba? Ayan, si Jam, si Kim, si Abby, si Joanne, si Juday, si Rashid, si Mara, si Iriam. Sa inyong lahat na umalalay sa amin ni Doc Kari sa aming pagsasahim papawid, maraming salamat. Ako po si Ida Gonzalez. Maraming salamat, magandang hapon. To God be the glory. Bye-bye, Doc! Buhay Metro!